Liguan natin si Kadek. Liguan natin yan. Nanghihinaw lang naman, damat-damat na sa tubig. Yan, tampis ako na eh. Ito kami ngayon, Yangminshan. Mukha nga ng bulkan. Yeah. Ano masasabi mo sa ahon? GG. Yun. Ulan na, sabi ko si Google, walang ulan eh. Baka mapalagay si Google. Baka mapalagay si Google. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. What's up mga Jour? Time check, 8 o'clock. Ayan, dito na kami sa lapit kami sa valley. Ayan, sige. Ayan! Woo! Valley! Bingo! 3 kilometers non-stop. Ayan, umulan na. Mountain. Training nga pala to ng mga motocross. Rain or shine kami, rain or shine. Ano ba yan? Basang-basa na ako. Oh, Trinity. Sama na tigil na. Wow! Bundok. Bundok yan, tapos may dagat na yan. Sarap mag-bike, pag umulan, rain or shine. A few inches later. Liguan natin si Kadek. Liguan natin yan. Woohoo! Para hindi mabas, para hindi madumi. Yan, liguan natin. Uy, humina. Ito, kunin mo. Busin mo na, lapit mo. Oh, isang bata, nagtatampisaw. Ayun, nagtatampisaw sa tubig. Ayan, gusto nyo ba yan? Ito, nagtatampisaw sa tubig. Pasirita natin. Woo! Tara, malakas pala. Lakas pala yan.
Tubig. Libre yan. Ang lakas ng trip. Sige, magtampisaw ka. Sige. Oh, may aso. Nanghihinaw lang naman, damat-damat na sa tubig. Ayan, sige, tampisaw. Maliligo na po sila. Sige, paliguan mo sa ulo. Ayan, ang sala rin, no? Maliligo na sila. Ayan. Maliligo, sige. Masarap pa maligo? Libre car wash. Ayan. Andito na kami yan sa may Bali. Ayan. Yung mga 2 km na lang, Bali na. Rain or shine kami, rain or shine. Much later. Dito na kami sa akyatan yan. Last 15 minutes dun sa Mt.Datun. Ayos natin yan. Tama ko. Last 15 minutes na. 15 km pala. Medyo maambong pa rin. Sayawan na lang natin. Banayad lang, 9 lang. Bawi na to, bawi. Ay. Pucha, dumulas. Dumalas yung gulong ko. Buti hindi ako nag-slide. Sabi na bawi na to eh. Oh, sabi ko na, di ba? Bawi. Bawi, tiga pa eh. Bawi, oh. Saan yung ahon? Ahon na naman. Natin na camera. Ahon na naman po siya. Oo, nangaling mo. Oh, ganda ng view. Ano namin yung view? Wow, sea of the clouds. Ayan, hausok. Ba, 12 pa lang gradient dito. Wow. Tigil tayo dyan. Tigil tayo dyan. Tayo natin si Nel. Ganda ng view. Far Mountain na tayo eh. Wow. Ano ba yan? Wow! Tigil tayo dyan, game! Hey! Tigil tayo! Far Mountain pala to! Kaya na pa tayo sinasabi. Far Mountain pala yan! Ang ganda! Wow!
Ganda. Fire Mountain. Ha? Fire Mountain yan, oh. Parang vulkan yan. Vulkan. Vulkan yan. Parang Fire Mountain. Ah. Ayan, oh. Ayan mga dyan, ganda. Ganda ng view. Kutya. Diba? Buti di tayo dumaan. Vulkan yan, vulkan. Oh, buwangan ng vulkan. Yan. Yun ba? Ganda. Fire Mountain. Ay, vulkan pala, vulkan. Pala mar. Ano naman ang bike ko? Kawawa na. Trinity. Hindi na. A few inches later. Yan, si Signal Skate pa. Oy! Jajayo! Yan. Ang ganda ng view. Vulkan yan. Vulkan. Oh. Bunga nga ng vulkan. Yeah. Ano masasabi mo sa ahon? Easy. Pero yung view, ganda oh. Wow. They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Going to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it takes. Gotta make a wrong turn and turn around. A few inches later. Dito tayo ngayon sa may kuwan. Sa may papuntang Yangminshan na yun. Yan yung papuntang grassland. Ito bahay. Tapos ito yung papuntang Yangminshan Flower clock. Ganda dyan. Ayan. Kaya. Tara, go. Kaliwa lang kayo dito. A few moments later. Dyan, dito na kami sa Yangminshan. Yung flower clock. Taipei yan. Tayo. Pick yourself up off the ground until you get lost. You'll never be found, and you can't start again until you break down. Break down. Until you break down. Yan. Dito na tayo. Dito na ngayon sa may malapit na tayo. Mga siguro 5 kilometers. Lantan yan ba naman? Ang ganda oh. Sea of the Clouds. Wow! Shoutout kay Basha. Alam ko itong paborito mo. Yung mga ganyan Sea of the Clouds. Yan. Ang ganda oh. Di ba? Yan. Yan. Kasama namin. Charan! Ayan oh. Doon kami galing. Doon sa baba. Ito daw yung daan. Ganda oh. Enjoy lang ang view. Ganda. Ganda. So yan mga kadyon. Dito na kami ngayon sa may volcano ulit. Tatun Volcano. Yan yung ganda oh. Ano ba yan? Oh, trail oh. Oh my God! Saan yung camera ko? Wow! Trail oh. Diba ganda? Yan, volcano yan. Volcano yan. May trail na yun. Vulkan pa yan eh. Yan yung taas na yan. Vulkan pa. Tapos hindi na ano namin to. Puro bundok na. Much later. Mga Jour, dito na tayo ngayon sa Mt.Datun. Yan, unlock na natin yung Mt.Datun. Yan. Sagad sa 34 Cicadex. Yan. Yan. Yan tayo ngayon sa Mt.Datun. Na-unlock na natin. Tingnan nyo yung view. Wala nang view. Wala nang view. Pero maganda ang view dyan. May ipa-flash ko na lang doon sa screen kung anong view dyan. Para makikita dyan. Kung yung actual na video na, yung actual picture na walang fog. Tinanghali na kasi kami.
Ay, hinapo na. Gawa ng mafag. Mafag. Yun yan. Ayan. Yun yan. Ano yung view. Ayan. Yeah. Ganda. Ano masasabi mo sa Mt.Datun natin? Ha? Sulit ba? Sulit. Easy. Ayan, nalak na namin. Backdrop ka pa. Ayan, ayan. Yangminshan. Mt.Datun. Shoutout kay Basha. Ayan. Hinahanap ka ng nakaraan. Shoutout. Hinahanap ka ng nakaraan. Nakatulog ako nun. Ayan. Much later. Time check, 4:30 ng hapon. Pauwi na kami ngayon. Yan. Solve na. Nakauwi na kami. Pauwi na kami pala ng dorm. Nasa 6 kilometers siguro. Dating namin doon mga 7. Ganun, 7. Yan. So 61 na tandaan natin. Natrata na to. Plus 10 km na lang. Tama ko. Yun. Yes sir. Kaya ano pang hinataw? Bahala ka dyan. Tunnel, ng 12 km na lang po. Ah, 12 km na lang.